Ano kaya ang ginagawa ng mga kambing natin? Nasa bahay pa kaya nila or kumakain na sa labas? Tignan nga natin. Tiyanan, tiyanan. Dahan-dahan. Tiyanan pa. Wala na sila. Me. Aga nyo lumabas ah. Maaga kayong gutom ah. Me. Ah. Nalinis na nila guys. Ha, me. Ah. Huwag na kayo maiya. Kain na, kain na. Pero pagka medyo lumipas ang mga ilang araw guys, kailangan natin silang pakawalan sa labas. Maraming sa lipat ng baon. Maraming damo. So ang gusto natin maging familiar muna sila sa kanilang bahay para ang kambing kasi matalino guys. Pagka lumabas lang bahay nila, pagkatapos kumain babalik parang kalapate. So ano ang gagawin natin? Ito yung Aglo Nubian daw ang tawag sa dalawang breed na to. Ayan. Sino pang hindi sasaya guys pag may alaga kang ganito sa umaga, nakatanggal ng stress. Yan, pinapakain mo sila tapos hindi na sila mailap. Yan no. Oh, gandang panoorin. Masyadong ano to agresibo parang ayaw niyang kasal sa pagkain Ito naman si Dokotoy, batang bata pa, gusto na sumampa. Parang buntis din yung guys. Medyo malaki yung tiyan Kuha tayo ng ano, itong ipil. May ipil dito. Ipil. Dahan-dahan tayo. Itong likod na to, ito yung sapa guys. So may ipil dito. Kukuha tayo. Yan. Halika kayo dito. Halika. Punta kayo dito. Yan. Gusto nila yung ipil. Sarap na sarap sila guys. Hopefully makabalik na kaagad si Bitoy dito, makasama ng ang buong team Gilas. Yan. Dyan, sarap na sarap sila. Itong puti guys, talagang medyo talagang buntis na to. Sana pagka nanganak healthy. Uy.
Ayun yung nasasapawan guys, sinasago niya. Kuha pa tayo. Kuha pa tayo. Ito. Okay. Nice ha? Yan. Kain na. Kain lang kayo dyan. Sarap oh. Sarap na sarap sila sa dahon ng ano, dahon ng ipilipil. Ito maganda ang kulay nito, parang Orion. Ito ang kapatid ni Bitoy, mas malaki ito kay Bitoy. Hello. So sa umaga pagising natin, ito yung ating bungad na para magkamod tayo. Makikita natin yung mga alaga natin, kambing. Sarap na sarap sila sa dahon ng ipilipil. Bah, tumalis ka na. Yan guys, oh. Mas gusto niya yung dahon ng ano, mangga. Natrim na nila yung dahon ng mangga sa ibaba. Pero ano, gustong gusto rin daw nila. Mamaya kukuha tayo. Dahon ng banana, saging. Try natin kumuha. So wala tayong ano, wala tayong palang, wala tayong hitap. Yeah. Ito, umubos na nila to. Yung kaya nilang abutin. So kailangan talaga natin ng itak dito. Tayong itak. Yung kukuha tayong dahon ng ano, saging para ipagpain sa kambing. Yan. Marami ka nito guys. Marami pagkain to. Oy. Me. Masarap to. Dah, tirahin nyo na. Yan oh. Tinitira na ni Oreo. Hala, dyan. Hala. So hindi po masela ng kambing kahit anong daon kinakain. Yan. Yan, nilantakan na po ang daon ng saging. Yan. Nice. Uy. Gustong gusto nila. Marami-raming daon to, baka maubos ko to. So yun guys, habang kinakain nila yung dahon ng saging, lilinisin natin ang kanilang bahay. Yan. Kailangan proper hygiene. Yan.
Naubos kaya nila yung dahon na saging. Ay! Aw! Ubos! Gustong gusto pala nila. Kailangan natin magtanim ng maraming saging.